So, iniisip ko, shucks, baka lasa lang to ng mga binibili yung mga nagbabike. Ito, old-fashioned donut siya, tapos triple cheese yung in-order ko. So, tingnan natin kung ano bang difference niya sa mga donut na nakikita natin sa bakery or sa donut ng mga naglalako. I'm sure may something sa donut na to, kaya sikat na siya, sikat siya. So, let's give it a try! Hi mga madam! Welcome to my channel! And yeah, as you can see, Dane Ramos here. This is just gonna be a quick food review vlog dito sa hype na hype, sikat na sikat, lalo na sa mga sa TikTok, Lola Nena. So, it's an old-fashioned donut. Actually, naririnig ko na to dati, kaso wala naman dito sa Pampanga. So, kaninang umaga, nung nagsuscroll ako sa Facebook, may taga Pampanga na nagtitake ng orders for Lola Nena. So, yun, ginrab ko na matikman yung sikat na donut. Ito nga siya. So, tingnan natin kung worth the hype ba siya and worth the price. Okay. So again, this is just my honest review and honest opinion sa donut nila, sa food product nila. Based ito sa aking panlasa, okay? Ang in-order ko ay 1 box, which is 8 pieces. Actually, mabigat siya ha. Para ko sa 8 pieces lang. And, ito yung sa loob. Yan. So, 8 pieces siya. Actually, yung isa, kinuha na. So, ito, may instructions pa siya sa loob. Mas masarap daw kapag i-microwave. Microwave ko na muna yung sa akin. Microwave ko na siya. Actually, ano siya? Palm size siya. Malaki siya. Ito, oh. Yung old-fashioned talaga na donut. Alam niyo yung mga donut na nilalako or sa makikita mo sa bakery. Ewan ko kung ganun yung sa bakery nyo, pero ganun yung sa amin. So, yes, tikman na natin. Hindi ko nahahatiin or what ha. Kakainin ko na lang. Sorry, it's DJ. Ayun na yung cheese. Alam mo yung cheese niya, sulit na sulit, triple talaga. Hindi mo na kailangang umabot sa gitna para makita yung cheese kasi unang kagat mo pa lang, nandun na yung cheese. For me, siksik siya. Ang bigat niya, matimbang siya. And sulit siya sa price niya. Kasi ito, nag-range siya ng almost 30 pesos per piece. Pero, kung bibili ka dun sa mga nagbabike na magkano per piece nila, 6 pesos yata yung donut nila. Tapos, kunwari, bibili ka ng 5 pirasong ganon, mas sulit na to. Hindi siya tinipid sa cheese. Tapos, although covered siya ng sugar, hindi ka mauumay sa tamis. Ewan ko bakit, pero hindi siya super tamis. Ito, sakto lang yung timpla ng lahat niya. At saka, ayan o. Pag sinabi nilang cheese, cheese talaga. Hindi mo kailangan umabot sa kalahati ng donut para makita yung cheese. Ganon. Got this box. 8 pieces siya. Tapos, mabigat na yung donuts niya. Malalaki na siya. For 270 pesos. Kasi kasama na yung, syempre, delivery fee. Or, kumbaga, nag-effort kasi yung seller na ibiyahe yung donuts from Manila to Pampanga. Okay, so if you are from Pampanga, kung interested ka din na tikman ito, ilalagay ko yung Facebook page, Facebook account nung seller sa ilalim. If ever meron siyang deliveries papuntang Pampanga, message nyo lang siya. So, that's it for this vlog. Short vlog lang siya, mga madam. Meron pa silang ibang products like toasted siopaw. Ayun, nakalagay din sa box. Tapos, yung ibang donut nila, classic, triple cheese, tas siopaw, tostado. So, sana matikman ko din yung iba. Thank you so much for watching this vlog. Don't forget to subscribe. And kung may i-recommend pa kayo na pwede kong i-review or gawa ng vlog, just comment down. Thank you, mga madam!